Age doesn't matter, lalo na sa edukasyon. Yan ang pinatunayan ni Jordan Bananya. Hulita sa edad na 35 anyos, nakuha niya ang sa iyang diploma sa kursong Bachelor of Physical Education. Alagad bako sa na simpleng graduate si Jordan. Hulita siya nagtapos bilang magna cum laude. Pagal ko sa mapagal kasi they ko man yan tig expect na mag magna cum laude. Just the graduate is enough ko ta na. Kaso lang, syempre, siguro na ining mong kantaas na kung gaano ako nag-strive hard. Kaya nataunan man ki chance na makalawag sa araw kayo ng privilege. Panlima sa 10 magturugang si Jordan. Aminado siya, huli sa pagtios, huna niya nasundo pang iturugan na sana ang makapagtapos sa kolehiyo. Napiritan man siyang magpundo sa pagklase. Urog ng daiman ng permanenteng trabaho ang sa iyang mga magurang. Nagpurbar mag-uriga na sintindahan. Alagad na biktima siya ng scam. Digdi na siya nagdesisyon na magklase sa TESDA, ngani maging massage therapist. Masahista pagdaing klase as in dedikadong estudyante sa laog ning classroom. Pagbibida ni Jordan, pangadyi asin pagtubod sa Diyos ang sayang naging kusog. Ang mga panahon na nadidipisilan na siyang balanseho ng pagklase asin pagtrabaho. Naday na mag-eskwela, magtrabaho na lang. Okay na ito sa kuyata. May napatapos naman kaming tugang. It's just that talagang daiman pa kikaya. So may duwa pa akong tiga-intindi o may duwa pa kaming pamilya na tiga-intindi. So, pang siyam, bada pan 10, nasa grade 9 and mag-first year college. So, kaya pa na magtabang. Sa hapot naman kung ano ang sa iyang naging inspirasyon na mag-angat sa buhay, simple ang sa iyang simbag, pamilya. Never lose hope. Yan lang ang maano ko. Tapos, education doesn't require age or maturity. For as long as you keep on dreaming, for as long as you wanted to learn. Ang education is not just about the four corners of the rooms. But we must to consider that in the Philippines, based on my knowledge, you have to have at least a degree to survive, to have a good compensation. And to earn respect. Yeah. Ng ara maninda ang pinag-agihan kay ni sa pagklase. Laom niya na sana na maabot pa kan sa iyang aki ang mga pangiturugan kay ni sa buhay. Porsigido sa buhay dahil mahirap lang kami na ang ano ko noon, maka-high school lang dahil yun ang makakaya ko. Kasi hindi naman, ano lang ako, labandera lang noong mga panahon. Sa ngayon, wala naman ng trabaho, kaya doon siya nag-aaral, kaya sarili niyang pag-aaral ang pinagsisikapan niya. Sa ngunyan, plano na muna ni Jordan na pakarahayonan sa iyang salud. May mga pigmamati naman kaya siyang helang. Dangang balak niyang liwat magbalik sa trabaho. Asin magkuan ng licensure examination for teachers na laom niyang magbukas ng mas dakul pang oportunidad para sa iya. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.